So, ang unang piniprepare ko, bago ko paliguan si Ayla, changing pad. Kasi dito ko siya nilalagay pag every time na pinapalitan ko siya, maliligo, or mag-change ng diaper, or magpapalit ng damit. Yung ginagamit ko, nilalagay ko lang siya sa kama. Tapos lalagyan ko lang siya nitong fabric. And then, i-prepare ko yung lotion niya, diaper, tsaka yung damit niya, naka-ready na lahat dito sa side para pag katapos niyang maligo, ready na lahat ng damit, diaper, tsaka yung lotion. Nilagyan ko siya ng lotion lalo na sa mukha kasi dry na dry yung mukha niya sa rub niya ng ng gloves niya. So nilalagyan ko yung mukha niya ng lotion, pati na rin yung buong katawan niya kasi dry yung skin niya dahil nag-change ng skin, nagbabalat. So nilalagyan kong lotion. Next naman, ang ginagawa ko, piniprepare ko yung tub niya, nilalagyan ko ng tubig, make sure na yung tubig yung right temperature, tsaka ni-ready ko na rin yung yung washcloth, yung brush. Ito ginagamit ko to sa ulo niya. Galing to sa hospital, binigay sa amin ng nurse. Yung pinaliguan siya sa hospital bago kami lumabas ng hospital. Ito yung ginamit ng nurse, yung pang niya sa buhok niya. So ayun, binigay sa amin ng nurse. Meron din siyang yung sabon niya, saka yung cup yung ginagamit kong pang buhos sa katawan niya. Meron tayong washcloth. Lagyan lang natin ng sabon yung washcloth. Ganyan. Then, start na natin i-rub kay Ina. Yeah? You like that? Yes, mommy. Yan. Ganyan lang. Kuskusin lang natin yung... Yeah? You have hiccups. You do have hiccups. Natulog siya. So, kagigising niya lang mag-aalas 2:30 na ng hapon. So, ang inuuna ko muna yung yung katawan niya kasi ayaw niya nang binabasa yung likod niya. Ayaw niya yung ginabasa yung ulo niya. So, ang ginagawa ko, likod muna. Armpit. Yeah, it's alright, it's alright. Back. Yes. Yeah. It's okay. Ayaw niya yung ginaganito yung niya. Yeah. Let me see your neck. Ooh. Parang nilalamig siya eh. Ooh. Ooh. It's okay. Yeah. It's okay.
Mommy's gonna wash your head. It's okay. It's okay. Yeah, you like that? Yeah, you do? Okay, one more little girl. Armpit. There. Armpit. You want to see Mommy's armpit the other side? Did you drink the water? Let's see. Ears. Okay, we're done. Yes, we're done. Yeah, we're done. Yes, we're done. Tapos ready ko lang yung towel. Ready ko lang yung towel niya. And, come on. So, ganun ko lang siya paliguan. Wala lang siya sa mood kanina umiiyak kasi, natutulog siya, ginising ko lang para paliguan, kaya wala sa mood kaya umiiyak. Pero normally talaga pag naliligo siya, hindi siya umiiyak, gusto niya, lalo na yung binubuhusan ko yung katawan niya ng tubig, gusto niya yung tuwa siya. Ang ayaw niya lang talaga yung ginagalaw yung buhok niya, yung ulo niya. Pag dating sa pag shampooin ko na yung buhok niya, nagagalit siya, umiiyak siya, ayaw niya ng gano'n. Pero yung katawan, yung scrub ko yung katawan niya, bubuhusan ko ng babalnawan ko ng tubig. Gusto niya yung tuwang-tuwa siya. Ayun, ganun lang ako magpaligo kay Ayla. Wala lang siya sa mood ngayon kasi sobrang antok pa. Lumabas kasi kami kanina, napagod siguro, kaya antok na antok. Ginising ko lang para paliguan. Ayun, nakatulog ulit pagkatapos kong paliguan.